So here is the ingredients of fried chicken. Chicken, egg, and breadcrumbs. So lalagyan ko na ngayon ng coat ang chicken. Alright. In the middle. Alright. Okay. Alright. Chicken. You'll be alright. Buksan na natin. Ayan guys, para kumulo ng kumulo, tinakpan ko muna para ma-preserve yung temperature o yung heat. Dahil yun ang makakapagpaluto din sa fried chicken. Tandaan nyo yan guys, takpan nyo para huwag nila yung mataskar.
Hello guys! Dahil sa mayroon kaming fried chicken, naisipan ko na magluto ako ng sinabawan na sotanghon. So, ang ingredients ko ay bawang, sibuyas, sotanghon, nor cubes, chicken, at saka yung sabaw ng chicken. Turn on na natin ang kalan. Lagyan ng konting mantika. Ilagay natin tong bawang sibuyas. Lagay din ng chicken. Lagay na natin yung sabaw. Ayan. Lagay ko na yung nor cubes. So, ayan na guys, kumukulo na. Lalagay ko na ngayon ang sotanghon. Takpan ko ulit guys. Lagyan natin ng kaunting patis. At konting asin. At konting magic sarap. Ganyan lang siya. Kadali. Nalo ko yung buto kanina para magbigay palasa. Sarap na. Wala tayong masyadong gulay, walang mabilan sa labas eh. Pwede na yan guys kasi meron kasing print dito eh. Para may kunting sabaw din. Hello guys, we're back. So ito na yung aking kakainin ngayon. Fried chicken with rice and sinabawang chicken na may sotanghon. So kain tayo guys. Yan, madali lang lutuin yung guys. Thank you for watching.